ka-vlogger. Na-appreciate nyo. Ito ay .360 rotating desktop tripod. Mauni siya mga ka-vlogger guys, ang Magic Snapshot. Aton i-try. Okay, try natin. Ito na mga ka-vlogger, ating try kung gaano ka ganda itong Q18 o Q18 360 rotating desktop tripod, the Magic Snapshot. Grabe ah. Okay, buksan natin. Okay, ito na guys. Oh, 360. Ating power on. Power on. Okay, ito guys oh. Okay, ganda. At meron siyang remote. Ito ang kanyang remote. At meron pa siyang panggabi guys. Meron itong LED light. Ito guys. Try natin. Okay. Lagyan natin ng cellphone. Oh. Okay. Bluetooth tingnan natin, already connected na ba? Gimbal Pro, okay, connected na. Merong 99% ang kanyang battery.
Okay, so try natin. Okay, okay. Gimbal show. Open natin ang application, guys. Okay, yan ang kanyang okay. Okay, guys, ito na ang kanyang mataas pa ito, guys. Okay, so ito lang yan. Tap natin. Okay, rotate natin, guys. Balik. Ito tayo sa counter. Okay, record. So guys, kanyang record sa video. Lakad tayo, lakad. So ito, guys, kanyang remote, rotate. Okay, okay. Ganda ito, guys. Ito ang location ko, guys. Nasa Cebu Business Park, Ayala Center, Cebu. Ito ang Cebu Business Park sa Ayala. Okay, guys. Kaya natin ang rear. Tap muna. Real video. Okay, so guys, record. So guys, ganda, guys.
Ganda itong lugar guys sa Cebu Business Park. Diba guys? Okay siya. Ating try ng matagal. Guys, okay kayo? Diba maganda guys? Okay, balik tayo, balik. Diba guys, okay kayo? Okay kayo. Okay kayo guys. Talaga itong 1,500 guys. Para sa mga kaibigan kong vlogger, ito ang masasuggest ko sa inyo. Ang Q18 Magic Snapshot. So guys, desktop gimbal mode, 360 rotating. Try natin mamaya guys ang pag-rotate nya. Meron sa itong meron ito guys na active track, parang drone. Fish truck. Try natin mamaya guys ang active track. Okay na, meron pa siyang light. Ito guys, oh. Okay. Okay, ganda guys. Okay, ganda nga. Pang vlogger nga. Okay guys, try natin ang front camera. Okay, record ito guys. Ganda ito guys. $1,500 lang guys ha, ang kanyang presyo o kanyang price.
Okay guys, ganda. Try natin ang fish track guys, ang 360 rotating. Stop muna natin. Okay. Ito na guys ha, ang fish tracking. Ito ang kanyang remote. Fish tracking. So yan. Okay. Okay guys, oh, tingnan nyo. Okay guys, oh, hello. There guys, oh, sumusunod guys, sumusunod sa akin. Rotate 360. Diba guys? Fish tracking guys, oh, ganda. Ito ang mga guys, ito guys ha. Okay, para na stop, try natin ulit. Okay, yan guys. Okay, ito mga suggest ko ninyo mga ka-vlogger, Magic Tripod. Okay, okay guys. Oh, diba? Rotate over 360. Yan. Sa halaga itong 1,500 mga ka-vlogger. Diba? Ang ganda niya. So hanggang sa susunod guys, may share na naman ako sa inyo. So ito ang Q18 desktop tripod. Okay, so guys, oh yeah, yan. Feel light auto tracking tripod. So ito guys, okay.
guys, oh. Q18 Magic Snapshot. So, di ba? Okay. Okay guys, okay. So, Magic Snapshot. So, ang kanyang face tracking, rotate 360. Okay guys, hanggang sa sunod. Yung drone ko na DJI X12 Pro, i-range test ko mamaya. Okay. Okay. Guys, rotate. Record muna natin. Okay. Ito guys, ang kanyang remote. Rotate. Okay. Diba? Hello. Okay. Yan ang isa clock. Diba? Clockwise. Sa halagang 1,500 guys, ha? Okay? Yan. Stop record. Okay. Record. Diba? Ganda. Rotate. Balik, pabalik. Yan. Balik na naman. Diba guys? Ganda niya. Okay. Stop. Okay guys, hanggang sa susunod. Mag-range test ako sa DJI X12 Pro. Abangan nyo guys, mag-range test ko yun. Okay, bye bye.